Hi everyone! Andito po ako ngayon sa Sogo and it's 5 minutes away from our house. Ayan, gusto ko po ipakita sa inyo how do the Japanese spend their family day. Ayan, every Sunday. Andito po sila sa Sogo at ayan, kumbaga they can spend time with their family without gastos. Ayan, napakaganda po ng araw kaya ayan po sila lahat. Naglalagay po sila ng tent para makapag-spend sila ng mahaba-habang time dito sa Koen. Nang libre lang, hindi na kailangan gumastos. Kaya maganda pag kayong talagang malapit kayo sa mga Koen kasi makakapag-spend kayo ng time with your family na wala talagang gastos. Siguro kung gumastos man kayo, yung mga drinks nyo lang. Okay, bye for now. I'll see you on my next video. Sayonara.